Hello, what's up guys? Nandito pa tayo sa engine room. Yan, kinakabit yung fix house niya. Nag-ayos po sila sa yung leaking ng generator sa genset natin, genset 1. So ayan, ginagawa na ng paraan para hindi na tumatagas sa cooling. So yan. So yan, yan. So nakabit na yung sa exhaust niya guys. Yan, kasama natin si Engineer Saurin. Yan. Saka yung mga sa engine department. Yan. So nilagyan na ng mga bolt guys. Yan. So ito yung mahirap na bit ng mga bolt at nut. Mahirap pag yan. Mahirapan talaga guys. Yan, heavy duty yung gawa nila. So yan, kita nyo guys. Ayan. Yung engine natin is ano pala yung Yanmar yung generator. Ayan. So made in Japan din guys. Ayan, habang nakikita na yung mga bolt. Ayan. May adjust pa yan si engineer sa valve, sa cylinder head. Ayan. Adjust ng tamang pumpa ng valve seal natin. Ayan. Ganyan guys, pinakita natin kung paano yan gagawin. So I hope may napulot din kayo na idea guys paano. Yan. So yan, salamat guys sa pagpapanood ng video. Sa sunod naman